Good morning, guys! Get ready with me! Ayan, so syempre mag-get ready tayo kasi may pupuntahan tayo ngayon. Magkikita kami ng aking jusawa sa city dahil may gawin lang kaming importante sa bayan. Ayan, so ayun, so dapat ang sabi ng asawa ko sa akin ay susunduin niya ako, pero sabi ko wag na dahil pupuntahan ko na lang siya. Ayan, so yes, ayan ang aking first layer mga mare. At, syempre, malamig ngayon, no? So, hindi natin kailangan ng mga first layer lang. Kailangan natin ng second layer. So, yan ang aking second layer, mga mare. Ayan, so yung pink na yan na long sleeve choice. Kasi malamig talaga. Tapos, ayan, yung aking trouser na nabili ko dito sa Pilipinas doon sa online. Ayun. So, yes. Ayan ang aking ano. Tapos, syempre, magbuboots tayo ngayon dahil malamig. At, syempre, ayoko nang mabasa yung paa, diba? So, yes, so, yan ang ating outfit for today. At syempre, hindi yan kompleto kung wala yung mga maring yake. Syempre, yung yake na yan ay gray, nabigay ng kaibigan ng aking jusawa. Thank you so much. It's very, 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 very good. Charis. So, that's our outfit. Yan, diba? So, ayan kasi maganda kasi iyan. Pwede mo siyang buksan pa kung gusto mo ipakita kung ano yung nasa loob. Charing. Kung gusto mo lang ipakita, ayan, pwede mo siyang i-close ng overall at pwede mo rin siyang i-open ng ganyan at pa-design na ganyan. Pero, syempre, hindi natin yung kailangan dahil malamig ngayon at meron din siyang hoodie, diba? Tapos, syempre, parang hindi ka kakurugin. So, yes, mga mare, ayan ang ating tinanggal ko muna kasi naglagay ko ng shawl kasi baka hindi ko siya kakayanin yung lamig. So, yes, at this time is, nandyan na yung aking bus. Nandyan ako sa bus point, mga mare. I'm going to ride a bus. Yes, bus na nga ako sa bus, guys. Ayan, so, pinili ko sa likod ng mga anak ko na nakaupo-umangante. Yehe. Dito na ako. Sakay na ako. Sakto lang. Sakto lang ang dating ng bus. Yes. Yay! See you the city! Lamig-lamig! Back in the city, people. Ito kasi yung parang hotel dito, guys. Oh, mahaling hotel yan. Welcome Hotels. This is. Kung makikita nyo kasi ayan lamig. Ibang people dito, mga sila, mga naglalakad sila. Charis, kasi ng kalo. Ako may kalo ako. Kasi malamig. At lumigin talaga ako. Charis. At dahil nga wala pa yung hindi pa ng asawa ko, wala pa siya. Mag-iikot muna ako dito. Sa city. Ganon. Kasi nga, yes, ito yan. So, yan mga mare, nandyan ako sa Central Station. Nag-aabang ako ng aking bus pa uwi ng bahay. So, yun, mga mare, see you sa bahay. Sa bahay na pala ako. Hindi na pala ako nakapag-update niya pagdating ko kanina dito sa bahay. So, yun. So, hindi na rin pala ako nag-vlog nung nagkita kami ng aking jusawa. So, yun. At saka, after noon, ay punta lang kami ng kasi bibili siya ng pagkain niya. Ganyan. So, yes, mga mare, nito na ako sa bahay at ang gray-gray sa labas. Ganun. So, yes. Malamig. Sobrang lamig sa labas. Yes! So, ngayon nga, ipapakita ko sa inyo ang aming mga Christmas decoration na as of now ay nabili namin. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo. Guys, meron akong nabili. Ito, nabili ko to sa Philips. Ayan. Plastic yan siya. Pati ito, guys. Oh, ayan. White flower. Nabili namin yan sa Philips ng aking jusawa. Tapos, eto, guys, ang mga nabili ko sa Eurostore.
maliit na Christmas tree, tapos si snowball, si reindeer, tapos another maliit na Christmas tree. At ito rin guys, sa Eurostore ko rin ito nabili to si Snowball. Gusto ko sanang bumili pa ulit noon, wala nang natira. Charis. Dapat pala dinamihan ko ng bili nun. Charis, wala naman tayong pera. Tapos ito si nabili namin to sa Aldi. Ano to ng asawa ko. Tapos ito guys, is gawa ito ni Mr. Rafael. Yan. Oh, design niya yan ng bata. Ayan. Tapos, ito ay nabili ko rin. Saan ko ba ito nabili? Sa... Ano ba to? Ano to sa Lidl ba ito? O sa... sa Hit. Ay, hindi. Sa Bauhaus. Sa Bauhaus ko ito guys nabili. Ayan, sa Bauhaus ko nabili. So, as of the moment, ayan pa lang ang ating mga dekorasyon. So, pagka meron na tayong madaming dekorasyon, ipakita ko lang sa isa. Ayan yung ating dekorasyon, no? Dito sa bahay. So, hindi pa yan siya totally mentally, physically. Ayan, so hindi pa siya hindi pa yan siya talaga yung total natin. Pero, yeah. So, yun. Ayun yung mga decoration ko as of the moment. Ipapakita ko sa inyo pagka, kasi pag na kami ng mga aming pang Christmas tree. So, this is the Christmas time na, syempre, first time mag-asawa, diba? So, yun. Yay! So, yun lang guys, ang ating video ngayon. So, yes. Maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Ayan. So, yes. Thank you guys for watching. Subscribe and smile always.